Sakura mix mga kaunggoy ang ihalo namin. Sakura, yayoi no sora wa. Nakalimutan ko yung lyrics. Yamete! Basta it's all Asian mga kaunggoy. We're all Asian here. Basta ganon. This is getting a little real racy here. Huwag ka na, tangina, wala na makita sa mata mo, singkit ka na eh. So ito, SOJU mga kaunggoy. Basta Asian mix. Japanese na si Jireh. Tignan niyo yung mata nito. Bakit ba? Ay, half Japanese Pag na. ngiti ka, smile ka. Yung normal na smile, yung masaya yung genuine talaga na masaya. O di mo na makita yung mata na mawawala. Half Japanese yung gagi. Buti tayo, ano? Half Celeste. Pichel mga kaunggoy. Kasi to be honest, medyo natitigil ako sa mga mindset na gano'n na, putang ina ng China, kumakain ng aso. Pero alam mo yun, Uy, mababait yung mga Chinese. Oo, nananakot lang. perspective lang yun. Fucking culture! Make your brain, make it work, bitch! Paano kung culture nila manakop ng ibang isla na hindi naman sa kanila? Dude, it's 2022. Man, I don't want this video mga kaunggoy. I don't want this. Hindi, just to clear things up. I- Just to clear things Can up we lang. not talk about this video? Can we not talk about this topic anymore? I don't want this video anymore. I want to go home. So, Ito yung pitchel na pag-aaluan. Ay! Sorry. Nabasa ka. Oh, it smells. are you serious? I'm sorry! Since pumunta kami grocery and wala kami nakitang Sprite, ito na lang mga kaunggoy. Pareho-pareho lang naman ti. Oh, yan. Oh. Oh my God. Goy, gusto mo makita ng tanga? Tanga. Ano? It's the... Replay. Ayan, nakita mo? Utang. It's the... Diba, nakatakip, ginanyan ko. Hindi ko alam na may takip pala. Kaya napunta yung takip dito. Okay lang. I have wafer over here. Wala lang, hindi po sponsored. Open ko lang kasi Ayan. why the fuck nuts. Hindi, dapat di mo na kinuha. Oo nga eh! I was gonna be fucking sweet, motherfucker. Dila mo yung wafer, tapos bigyan mo sa kanya. Oh, God. Papatayin mo yung asawa ko eh! Gulo ko na nga. I don't want this. May wafer. I don't want this fucking video anymore. Tang strawberry. Ilagay dito lahat. Buong pitchel mga kaunggoy. Ha? Buong pitchel ilalagay mo sa pitchel? Hindi, ilalagay. Game, lagay mo yung buong pitchen. Oh, ayan. Oh. Buti hindi nabasa. Brace for impact. Next star ruling. Kahit nandito lang si Rick G sa tabi namin, kaso ayaw na niya mag-alak tutorial. Ayaw na niya masyado mag-alak tutorials kasi Pero, lalabas pa rin ako sa anak story yan, siyempre. soon ata or kung kailanman. Kasi nagpapahinga daw siya kasi kawawa naman yung liver niya. Tingnan nyo naman ang tiyan niya. And now it's time for my favorite segment dito sa Alak Tutorials mga kaunggoy. It's time for a new episode of Would You Rather. Alak or pera? Obvious ba? Pera! Jinx. Tsaka, let's be practical. Diba? Kung may pera ka, may pang-alak ka. Ang alak mo ba nagiging pera? Tama! Buti alam mo. Mabuti alam mo. Would you rather lick the bottom of a stranger's shoe or have your best friend spit in your mouth? What the fuck? Why? What the fuck? Depende kung sino yung best friend. Like kung babae, okay lang. Kasi Okay lang. Sex naman. Siyempre sa'yo lalaki. Alam ang babae man maturahin mo sa'yo. Tangay na saksakan ko yan. Sino yan? Go lang. Sige, hanap ako ng babae sa labas mamaya. Actually, para sa akin, Labos? lick the bottom of the stranger's shoe na. Depende sa sapatos. Kasi malay nyo, may natapakan siyang french fries. Di paano ba? pag natapakan niya tae? May nagsabi, actually hindi, eto fucked up tong sasabihin ko, pero may nakita ko sa FB. May nagsabi daw sa FB na what if mabaho lang daw talaga ang tae, pero masarap talaga. May nagpost nun sa FB. That depends. Hindi. Let's be fucking scientifical muna ha. Ang tae, bodily waste. Ngayon, yung mga tae, di ba, dinadaan din yan sa
ospital, kung anong kulay niyan, doon nalalaman kung anong kinakain mo, kung anong nangyayari sa katawan mo. Ngayon, kung safe yung kinakain mo sa katawan mo, edi, kung malinis yung kinakain mo, edi yung tayo mo, hindi siya talaga ganong kadumi. Gets nyo ba? Nga, kainin mo nga. Sige, asan yung tayo ko? Nasa chan ko pa, di ba? Dapat tanungin nyo na lang na would you rather tikman yung buris o yung matigas na tae. Ano yun? Ano buris? Buris yung parang tubig. Na tae? Oo. Yun yung tawag doon? Buris o. Ito pre, parang ganyan, no? Wow! That's great! Would you rather have a personal maid or a personal chef? Ano? Personal maid or a personal chef? Personal chef. Kasi yung maid, wala naman nagagawa yun. Paano kung maid lang siya? Ano? Tagalinis lang. Cherry things on. Oh, pag yung maid ay... May iba-iba kasing maid na, halimbawa, may mga kilala kasi akong isang bahay lang, tapos yung yaya nila 10, yung isa tagalinis, yung isa tagalaba, tapos yung isa tagahatid sundo sa'yo, ganyan. Iba-iba kasing maid yan. Hindi kasi... Chef na lang, para at least, hayahay ka lang, kakain ka na lang, putang ina, lemon! Hindi kasi meron din kasi sa dito kasi sa Pinas, pag sinabi nilang maid, katulong. Goy, di ba? Ganun yan. Hello! Kapag Sinabi nilang katulong ka, may maid, specifics pa rin yun. Kung tagalinis ka lang ba, tagalinis laba ka ba, or all-in-one ka. Ang tanong lang, would you rather maid or chef? Eh di chef na. Actually, hindi ko na kailangan i-zoom in eh. Pula rin naman eh. Oh. Kasi yung pula. Yes! Test! Ito, sarap no? Sarap di ba? Oh, buti lang mo. Tama nga yung hinala ko. Syndicate. Inubos ko. Hindi, ang syndicate may asim eh. O Rick, ikaw naman. Parang similar lang eh. Sorry kung ang arte ko mukha siyang candy. Like, hindi siya mabula or ma-sparkle katulad ng Sprite or 7-Up. Mukha lang siyang normal na inumin. Yung lasa niya parang talagang candy lang. Hindi siya katulad ng syndicate na may kumakagat na hindi mo maintindihan. Parang normal lang siya na drink. Hindi mo malasahan yung alak. For me, hindi ko nalasahan yung alak. Soju, malamang eh, soju eh. Ano, sir? What the fuck? It's the newest way to... By the way, bibira si Rick mag-drink ng alak kasi alam ko may underlying condition na siya eh. Di ba? Like this. Literal na sorry liver na talaga. Acid reflux and esophagus pigmentation. What the fuck is... Ano? Pigment? Ano? Hindi, joke lang gagi. Walang ganun. Walang ganun. Pigmentation? Basta may... Kung ano na lang sinasabi ko. Basta may something na siya sa health, mga kaunggoy. Ayun. Kitang-kita mo naman sa face niya eh. Pero hindi si Veers, motherfucker, I'm still alive. Yung katulad sa movies eh, no? Ano masabi mo sa lasa? Ganda. Hindi, unang-una lasa niya parang candy. Di ba? Diba? Ay, sinabi mo na kanina yun? O, parang candy nga. Tapos, kung natikman niya na yung cobra na red, yun. Di ba mahilig ka sa sting? Sting kulay red. Hindi, actually, ang sting may alat eh. Ito walang alat eh. Oo, yun lang. Sa tingin ko, 9.8 mga kaunggoy. Muntikan na siya. 8.7 para sa akin. Ako kasi para sa akin, hindi siya nakakalasing. Yeah, hindi siya nakakalasing. Okay lang din siya sa budget. Sakto lang yung lasa. Okay lang siya. But then again, for me parang ang simple lang niya masyado. Hindi talaga siya pang inuman. Parang wala lang. May ininom ka lang. Ganun lang. Outro! Like, comment, share, and subscribe, and that's the bottom line. Because RC said so, Because Manong Jireh said so. Shoutout nga pala sa comment of the day. Hashtag sorry liver. Ito yung comment of the day It's na right here. Plop, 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 plop. Angas.